Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bagong terminal sa Clark Airport inaasahang magagamit na sa Setyembre. Drivers, netizens, hati ang saloobin kaugnay ng paggamit ng Kapampangan traffic sign sa Angeles City. Pastor na ng halay umano ng isang menor de edad sa Mindoro, arestado sa Botolan. At mga mamamahayag nagkaisa sa pagpapatibay ng pagbabantay sa darating na halalan. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito naman ang una at tinutukang balita ng CLTV News. Personal na ininspeksyon ni Pangulong Rodrigo Duterte at ilang opisyal ng pamahalaan ang bagong passenger terminal sa Clark International Airport. Ready to operate na raw ang naturang terminal na nakikitang magiging malaking tulong sa higit na pagpapalakas ng economic movement sa Central Luzon. Magbabalita si Rainiel Pawid. Nitong July 17, 2021, ininspeksyon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong tayong state-of-the-art passenger terminal ng Clark International Airport o CRK. May 8 million passenger capacity ito kada taon, doble sa kasalukuyang kapasidad nito. Mayroon itong 4-floor levels, 18 aero bridges at color-coded boarding gates. Mayroon ding blue tint sa mga glass structure partikular sa security screening area kung saan sinisimbolo nito ang Mount Pinatubo Crater Lake. Bida rin sa airside retail area bilang hanging fixtures ang pinagmamalaking parol ng Pampanga. Habang tanaw naman sa labas ang Mount Arayat at Zambales Mountain Ranges. Liban sa ganda ng infrastruktura ayon sa Pangulo, malaking bagay ang paliparan upang mas lalong sumigla ang ekonomiya ng buong Luzon. Mas bibilis umano ang transportasyon ng mga palabas at papasok na produkto sa buong kapuluan. This development will also certainly boost economic growth in North and Central Luzon and provide these regions their own gateway to the rest of the Philippines and the world. Ayon sa Department of Transportation, bukod tanging ang CRK lang din ang paliparan sa buong bansa na gagamit ng contactless check-in system. Contactless insofar as coming in is concerned, contactless insofar as checking in your luggage is concerned. This is the first time it is happening, and it is happening at the Clark International Airport. Ang New Clark Airport ang isa sa 6 na major projects sa ilalim ng Build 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 program. January 22 ngayong taon nang i-handover ng Megawide GMR Construction Joint Venture Incorporated ang Certificate of Completion sa pamunuan ng airport. Pinondohan ng 15 billion pesos ng Bases Conversion and Development Authority ang nasabing airport terminal project. Batay sa unang pahayag ng DOTR, inaasahang magiging operational ang paliparan sa darating na Setyembre. Rainiel Pawid, CLTV News. Nirerespeto raw ng Department of Agriculture ang regulatory powers ng pamahalang bayan ng Florida Blanca, Pampanga kaugnay ng hindi pagbibigay ng permit sa Evergreen Bioscience Technologies Incorporated. Ayon kay DA Central Luzon Director Crispolo Bautista Jr., bagamat may krisis sa swine industry bunsod ng African swine fever, higit namang dapat tutukan ang reklamo ng apektadong mamamayan dahil sa operasyon ng babuyan. May exclusive report si Paulo G. Santos. Ang kapangyarihan ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca, Pampanga naawati ng paglalabas ng commercial number ng baboy sa hog farm ng Evergreen Bioscience Technologies Incorporated nitong July 9, 2021 ay naisangguni ng CLTV News sa Department of Agriculture Region 3. Ikinatwiran kasi ni Samahan ng Agrikultura Chairperson Rosendo So na ito'y para sa pagbangon ng hog industry o ang repopulation na programa ng DA. Ang concentration namin is yung makakuha dun sa farm, diba? And maka-repopulate dun sa mga ibang area. Sagot naman dito ni Department of Agriculture Region 3 Director Crispolo Bautista, kahit na may utos pa ang Pangulo para ilunsad ang mga programa para labanan ang African swine flu sa bansa, ang kapangyarihan ng Local Government Unit o LGU bilang regulatory body sa isang negosyong may paglabag sa environment compliance ay siyang higit na mananaig. Kanyan kasi regulatory under jurisdiction talaga ng LGU yan kasi alam ko yan may mga pinag-uusapan ng mga
mga permits. Ang con ng LGU dyan, may mga violations siya kasi rin eh. Health ata yung isang concern dyan eh. Namagitan na rin umano ang Department of Agriculture Region 3 sa usaping ito. Ngunit mandato umano ng Florida Blanca Municipal Government na ipatupad ang batas, lalo't may reklamo sa kanila ang mga mamamayan. At sa usapin ng paglabas ng baboy para sa repopulation, tumanggi ng manghimasok ang Department of Agriculture. Ganyan ang stand ng LGU eh. Na ilabas lahat. Ang gusto naman ng kwan is unti-unti. So, masalimuot na issue yan eh. Alright. Pagka ho ganito, Ang ano dyan, nasa korte na rin yan eh. So, yeah. mahirap na rin makialam dyan. Samantala, nagsadya naman sa CLTV News si former Mayor Florida Blanca Eduardo Guerrero upang ipaliwanag ang kanyang panig sa pag-operate ng hog farm ng Evergreen Bioscience and Technologies Incorporated sa Barangay Gutad. Unang punto ni Guerrero, bago pa makapagtayo ng infrastruktura ang kumpanya, ay nakakuha naman umano ito ng consent sa mga residente sa naturang barangay. Pinakuha ko sila ng neighborhood clearance. Para nun, yung mga surrounding residents doon, conforme sila sa pagtatayo ng piggery, which they were able to secure. Taong 2016 ay naitayo naman umano ang gusali at ilang pasilidad ng naturang babuyan. Ngunit ito na ang panahon na kanyang pagbaba sa pwesto. Iginiit ng dating alkalde, nasa kamay na ng kasalukuyang administrasyon ang kapangyarihan dito kung magbibigay ng permit. Ang inisyu namin are building permit pa lang. Building permit. So, nagtayo. Ako hanggang 2016 lang ako. Sa second half ng 2016, natapos yung piggery. Dapat, 2017, nag-operate sila. Ang mag-i-issue ng permit, yung incumbent mayor, which I can no longer do because I am not the mayor anymore. Banat ni Guerrero, kung may matagal ng reklamo ay dapat noon pa umano ito kinastigo dahil simula 2017 ay nakapag-operate ito ng walang permit ng lokal na pamahalaan. Dapat dereliction of duty sila eh. Dapat dereliction of duty. Oh, bakit? Ano ba ang konsiderasyon? Bakit nag-ooperate na walang permit? Yan ang tanong ko sa kanila. Bakit nakakapag-operate na walang permit? Oh, bakit nilalagay yung cease and desist order? Bakit pinapapasok yung PIDS? Batay sa closure order na inihahin sa Evergreen Bioscience Technology, mayroon silang 30 araw simula noong June 23 para hakutin ng maramihan ang mga baboy sa loob ng hog farm sa Barangay Gutad. Maaari namang kumpiskahin ng lokal na pamahalaan ng mga baboy simula July 23 o sa Biyernes, batay na rin sa nakasaad sa court order. Nauna nang nanindigan si Florida Blanca Mayor Darwin Manalansan na kanyang uunahin ang kalusugan at kapakanan ng kanyang mga kababayan higit sa operasyon ng nasabing babuyan. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pastor na ng halay umano ng isang menor de edad sa Mindoro, arestado sa Botolan. At drivers, netizens, hatiyang saloobin kaugnay ng paggamit ng Kapampangan traffic signs sa Angeles City. Pagbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Arestado ang isang pastor mula sa Oriental Mindoro na halos 7 taong nagtago sa Botolan, Zambales. Ang kaso ni pastor pangahalay umano sa isang menor de edad na anak ng kanyang mga kasamahan sa simbahan. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Napasakamay na ng pulisya ang pastor na si Richard Elmin na di umano'y nanghalay sa isang menor de edad na miyembro ng kanilang simbahan sa Oriental Mindoro. Sa bisa ng warrant mula sa Regional Trial Court Branch 41 ng Pinamalayan Oriental Mindoro ay nasa kote si Elmin sa Barangay Palis sa bayan ng Botolan, Zambales. Magpipitong taong nagtago sa Botolan ang sospek.
Taong 2015 nang ireklamo si Elmi ng 5 counts of rape ng mga magulang ng biktima na miyembro rin ng kongregasyon kung saan siya nagsisilbi bilang pastor. Lumitaw na rin ang ilang pang biktima umano ng pastor upang sampahan din ito ng kasong panghahalay. Kasalukuyan naman ang nasa kustodiya ng Botolan Municipal Station ang pastor. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa ibang balita, nagdulot ng diskusyon sa pagitan ng mga driver at maging sa online world ang panukalang ordinansa ng Angeles City kaugnay ng paggamit ng Kapampangan language sa mga traffic sign ng lungsod. Ayon naman sa director ng Center for Kapampangan Studies sa Holy Angel University, magandang paraan ito para manatiling buhay ang Amanong Siswan. Narito ang ulat. Iba't ibang destinasyon, iisang kalsada. Yan ang pangkaraniwang sitwasyon sa lansangan ng Pampanga. Ngunit nitong nakaraang linggo naging matunog ang usapin kaugnay ng panukalang isinusulong sa Angeles City. Ito ang paggamit ng Kapampangan language sa mga traffic signs sa lungsod. Umani ito ng samut-saring reaksyon sa mga driver, commuter at syempre sa mga netizen. Ayon sa 2 dekadang jeepney driver na si Mang Bernabe David, walang masama kung gagamitin ng syudad ang native language nito sa mga paalala at marka sa kalsada. Magandang pamamaraan umano ito upang mahasa ang mga kabalen sa paggamit nila ng sariling lengguwahe o Amanong Siswan. Para sa mga non-Kapampangan speaker, huwag daw mag-alala dahil may maliit na English counterpart ang traffic sign sa ilalim ng signboard. Nandito naman tayo sa siyudad ng Pampanga dapat Kapampangan na yung ilalagay nila para madaling mabasa. Hirit naman ng isa pang driver na si Joselito baka raw malito o maguluhan sa panukalang ordinansa ang ilang non-Kapampangan drivers. Yung sa akin lang mas mainam po, mas Tagalog tsaka English. Mas madali ho yan kaysa Kapampangan. Yung kasi Kapampangan, kadalasan may mga hindi ganong maintindihan ng mga kabataan ngayon. Kung hati ang saloobin ng mga driver, ganun din naman ang sentimiento ng mga netizen. Ayon kay Mike Magat, ang hakbang na ito ng lokal na pamahalaan ay pagpapakita ng importansya sa kanilang local language. Hindi umano ang mga Kapampangan ang dapat mag-adjust sa mga Pilipinong hindi nakaiintindi ng Kapampangan. Depensa naman ni Kaloy Gregada, ang Angeles City ay isang lugar na nagbukas ng pinto para sa mga namumuhunan mula sa labas ng probinsya. Isama pa riyan ang mga foreign investor kung kaya't dapat isaalang-alang ang gagamiting traffic sign language. Samantala, batay sa opisyal na pahayag ng Angeles City Government, nasa printing process na sila ng ilang signages at sa oras na matapos ay agad itong ipapaskil sa kahabaan ng MacArthur Highway at Phil-Am Friendship Circumferential Road. Ipinaalala rin ng mga kinauukulan na may kaakibat na English counterpart ang road signages. Ngunit mas maliit ito kaysa sa sukat ng Kapampangan written traffic commands. Pangunahing layon daw ng panukala ay mapreserba ang Kapampangan language. Sinang-ayunan naman ng Kapampangan historian na si Robbie Tantingco ang programang ito ng city government. Wow, talagang very aggressive and proactive ang city government ng Angeles dahil talagang sinusulong nila yung pagpo-promote, pagpo-popularize ng ating Amanong Siswan, ang Kapampangan. Isang pamamaraan umano ito upang maipagpatuloy ang kultura ng pagsasalita ng Kapampangan lalo na sa ating probinsya, kung saan bibihira na lang ang mga kabataang matatas na lengguwahe. Ang Kapampangan natin kasi, sinasabi nga nila, vanishing. At natitira na lamang ito siguro sa mga cultural show, sa mga literary show, sa simbahan siguro. Pero sa mga everyday life ng Kapampangan, sa halimbawa sa hospitals, sa accountancy firm, in the professions, wala na yan. Pero paalala niya sa local government, mag-campaign muna, parang information drive bago i-enforce, no? Hindi yung pagising sa umaga, magdadrive ka sa palengke, biglang makikita mo, iba yung nakasulat. Baka kahit Pampanga, kapag nabigla ka sa nakasulat, baka mabangga ka o Ang Angeles City ang isa sa mga economic center ng Gitnang Luzon, kung saan iba't ibang tao ang nagtatrabaho mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga mamamahayag nagkaisa sa pagpapatibay ng pagbabantay sa darating na halalan. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Hindi bababa sa 300 mamamahayag, media groups at news organization mula sa iba't ibang panig ng bansa ang nagkaisa at nangakong higit na paigtingin ang pagbabantay sa eleksyon sa susunod na taon. Isa ang inyong lingkod, CLTV, sa mga pumirma ng pledge para sa isang patas at mas mapanuring paraan ng pagbabalita na mahalaga sa isang demokrasya. Nartong report. Huwag kukurap. Ito ang hamong muling sinumpaan ng nasa 300 mamamahayag, media groups at news organization mula sa buong Pilipinas, kabilang na ang CLTV nitong Sabado. Isang online event din ang isinagawa kaugnay ng naturang kampanya na layong higit na mapataas ang antas ng pagbabalita at pagsusuri sa darating na national and local elections sa taong 2022. Liban sa panawagan na paigtingin ang watchdog role ng media, layon din ang naturang media campaign na maging patas ang mga tagapagbalita at huwag magpagamit sa sinumang personahe at makisangkot sa korupsyon. Huwag kukurap. Ibig sabihin, bukas dapat lagi ang ating mga mata at labanan natin ang mga korap. Sabi nga sa Our Father, lead us not into temptation. Binigyang diin din ng Election 2022 pledge na ang integridad ng halalan ay hindi lamang nagsisimula o nagtatapos sa wastong bilangan ng boto, kundi maging sa malinis, legal at patas na pangangampanya. Nanindigan din ang mga mamamahayag na mahalaga ang tungkulin ng isang credible media upang magkaroon ng credible elections at dahil dito, kailangang linawin ang mga issue na dapat malaman ng taong bayan at huwag lang basta salaminin o ibalita batay na rin sa sasabihin lamang ng mga kandidato. Part of what needs to be done is to reach out to the different communities with which the owners interact. Should they have a problem with this pledge, then let's get the discussion out there so that they can hear what the people are really saying. Ang Election Pledge 2022 ng mga kasamahan sa media na tinatawag ding walang kukurap campaign ay isang napapanahon at kinakailangang inisyatiba upang ang lahat ng mga nagtatrabaho sa media at ang media sa Pilipinas ay maging relevant sa papalapit na halalan 2022 kung saan ang pagpili ng leader ay isang napaka-importante kundi man isang kritikal na hakbang upang baguhin ng sambayanan ang kanyang kinasadlakang kalagayan. Nangako rin ang mga signatories na sila ay magtutulungan upang kondinahin at labanan ng harassment o paniniil sa hanay ng media at maging ang pagkalat ng disinformation o fake news. Justin Dizon, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon ngayong linggo mula sa Pag-asa. Kasama natin ngayon si Ginoong Manny Esguera, ang Chief Meteorologist at Senior Weather Specialist ng Pag-asa Clark. Mang Manny, kumusta po ang ating panahon this week? Ang sentro po ng bagyong si Fabian na isa na ngayong severe tropical storm ay namataan po sa layong 1,055 kilometers dyan po sa may silangan, Hilagang Silangan na extreme northern Luzon. Nagtataglay na po ito ng lakas ng hangin na umaabot na ng 95 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na maabot ng 115 kilometers per hour. Ang pag-usad po niya ay Hilagang Kanluran sa bilis ng 15 kilometro kada oras. Wala naman po itong direktang epekto sa ating bansa at hindi rin po inaasahan magla-landfall sa alinmang parte ng bansa. Ngunit, pinihila po nito o pinapalakas po nito yung hanging habagat na siya nagbibigay po ngayon ng mga pagulan halos sa buong Pilipinas po. Inaasahan din po na ang bagyong si Fabian o Severe Tropical Storm Fabian ay posibleng abutin pa ang typhoon category habang binabagtas niya o tinatahak niya ang landas papunta po ng northern Taiwan. So inaasahan din po na bukas ng gabi o sa Miyerkules ng umaga ay lalabas na po siya ng PAR at pupunta na po ito ng Northern Taiwan. Maraming salamat, Mang Manny Esguera mula sa Pag-asa Clark. Alamin naman natin ang iba pang mga balita mula sa iba't ibang panig ng rehiyon dito sa Central Luzon News Express, hatid ni JM De Jesus.
Higit 400 contact tracers sa lalawigan ng Zambales sa Olongapo City ang sumailalim sa pagsasanay upang paigtingin ang kanilang kaalaman sa pagganap ng tungkulin kontra COVID-19. Kabilang sa mga lumahok sa aktibidad ang mga contact tracers ng Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at maging mga kasapi ng Barangay Health Emergency Response Team. Kabilang sa mga tinalakay ay ang mga bagong variant ng novel coronavirus, pagsasagawa ng case investigation at maging ang pagsunod sa mga minimum health and safety protocols. Nasa 17 atleta na bahagi ng Israeli swimming team ang nagsasagawa ngayon ng kanilang pagsasanay sa New Clark City Aquatic Center sa Capas, Tarlac. Bahagi ito ng kanilang paghahanda para sa nalalapit na Tokyo Olympics. Sinabi ng Charge Affairs ng Israel Embassy sa Pilipinas na si Nir Balzam, tamang-tama ang world-class facility sa New Clark City at maging ang siniri para sa pagsasanay ng kanilang pambansang koponan. Ayon naman sa Bases Conversion and Development Authority, isang paraan ng ganitong mga aktibidad para maipakita sa buong mundo, lalo na sa international swimming community, ang world-class na pasilidad ng bansa na ngayon lang ulit magagamit matapos ang Southeast Asian Games noong 2019 dahil na rin sa COVID-19 pandemic. Hindi bababa sa 1,300 siklista sa buong gitnang Luzon ang lumahok sa isinasagawang Bike for Peace and Justice sa iba't ibang lalawigan. Kabilang sa mga nakiisa sa region-wide simultaneous activity ay ang mga bikers mula Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija at Zambales. Layo ng aktibidad na manawagan ng hustisya para kina Keith at Nolven Ablaso ng Masbate na nasawi matapos tamaan ng landmine ng New People's Army. Ayon sa kapatid ni Keith Ablaso na si Kenneth, isang mag-aaral sa Philippine Merchant Marine Academy, magkaroon sana ng bukas na kaisipan ng mga kabataan at upang mawakasan na ang communist insurgency sa bansa. GM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.